Ano ba yung steward? What is a steward? Basahin natin. What is a steward? Someone. The first one. Yan ang steward. Pakisabi sa katabi mo, manager ka, hindi owner. Manager ka, hindi owner. Kaya lahat ang pinagkatiwala sa iyo, yung kagabuhan mo. Kagabuhan mo! Parang ayaw maniwala, no? Yung kagandahan mo, yung sweldong tatanggapin mo, yung magiging anak mo, magiging asawa mo, yung pamilya mo ngayon, pinagkatiwala sa atin. Dahil hindi tayo ang owner. Sabi dyan, someone entrusted, pinagkatiwala lang yung another's wealth or property. Yung hininga mo, yung buhay mo, pag kinuha ng Panginoon, wala na. Correct? Pinagkatiwala lang yan. Kaya i-cherish natin ang opportunity to serve the Lord habang pulis tayo. Ilang taong ka lang magsisilbi bilang pulis? Pero later on, aharap ka sa iyong manlilikha. At all of us will be judged accordingly. Pero papaano ka namuhay bilang mananampalatayang pulis? Hindi lang pulis, mananampalatayang pulis. Ang sabi sa Biblia, you are the light and salt of the earth. Kaya huwag itatago. And charged with the responsibility of managing it in the owner's best interest. Yung buhay mo, ang Diyos ang may interest para maging blessing sa community. Yes. May plano siya, kaya kayo nilagay dito, may plano siya, may purpose siya. Kaya ano yung best interest ng Panginoon sa buhay mo, ay nakasulat sa Biblia. Kaya ang pulis ay dapat alam yung salita ng Diyos. Kasi ito talaga yung constitution ng Kingdom of God. Para malaman mo kung ano i-apply araw-araw. A person who takes care of someone else's property ay manager na town owner. Malinaw yun? Yes. Sabi sa katabi, hindi ka owner, manager ka lang. Hindi sa'yo ang meron ka, sa Diyos yan. So, isang issue yung pera. How we handle money impacts our relationship with the Lord. How we handle money impacts our relationship with our spouses, with our children, with our community, with our job and work sa ating areas. Jesus talked much about money. So si Jesus, nagkwento siya, nagturo siya tungkol sa pera. Sabi dito, 16 of the 38 parables we're concerned with how to handle money and possessions. In the Gospels, an amazing 1 out of 10 verses, 288 verses in all, deal directly with the subject of money. Kaya, biblical din, spiritual din, Kristiyano din na pag-usapan ng pera. Basahin natin sabay-sabay sa Luke 16 verse 11. So, if you have not been trustworthy in handling worldly wealth, who will trust you with the riches? Luke 16:11. Ang sabi ng langit, salita ng Diyos, kung hindi ka mapagkakatiwalaan sa pag-handle ng mga kayamanan dito sa lupa, hindi ka mapagkatiwalaan sa pera, sa mga resources, who will trust you with true riches? Meron pala mga tunay na kayamanan na nakalaan ng langit para sa buhay mo, para sa pamilya mo, para sa mga anak mo. Pero yung pera pa lang dito sa opisina o pera pa lang na pinagkatiwala sa'yo, hindi ka na mapagkatiwalaan. So in reality, ang langit pala naghahanap. Ito ba mapagkakatiwalaan sa sweldo na... Kaya ba sweldo ng pulis ngayon? 29,000? So sa 29,000, hindi ba pagkatiwalaan? Paano ko bibigyan to ng 1 billion? Kasi sabi mo nga nung una, ang Diyos naghahanap ng kamay na bukas.
ng pagpapala. Eh, pero yung kamay mo, hindi mapagkatiwalaan eh. Diba? So, paano kung pagpapalain? In reality, ang Diyos naghahanap ng mga magpagkatiwalaan. Kaya na pag-uusapan yung patungkol sa pera. Yung aming kumpanya pinasukan nun, yung mga kasama ko, maraming nakuhang lagay. May kasama kumuha, nakakuha ng 300,000. Pero pare-parehas kami ng apakyo dun sa company. Pero ako, nising ko, wala akong kinuha. Entrusted sa Lord yung mga pangangailangan ko, tatlo yung mga anak ko at that time, maliliit. Pero never na kumupit ako dun sa kumpanya. Kahit legal yung transaction, dahil mangungumisyon kami, pero may under the table. Pinabayaan ko, yung mga kasama ko nun, iwahiwalay na kami ngayon. Pero until now, I am being blessed by the company. Meron akong natatanggap doon sa kumpanya na pagpapala dahil kahit sin ko ay pinagkatiwalaan nila ako. I'm now part of that corporation at because napagkatiwalaan nila ako. So, minsan, very tempting, itetempt ka. Itetempt ka ng 1,000, 2,000, di ba? Pero ang chip mo naman bilang Kristiyano, pinagpalit mo yung kayamanan sa langit kaysa dun sa lagay na maliit. Di ba? Yes. Hintayin mo yung lagay ng langit, mas malaki yun. Amen. Amen. Pag pinagpala ka ng Panginoon. Yes. Subukan na yan sa mga pinasawa kong kumpanya. Isa may pagmamalaki ko bilang isang mananampalataya. Lahat ng mga pinasukan kong kumpanya, they are willing to take me back sa position na pinasukan ko dati. Dahil ang pagkatiwalaan nila. Pakitingnan yung katabi mo, mapagkakatiwalaan nila. Sa ibang translation, sa The Passion Translation, ang sabi dyan, if you have not handled the riches of this world with integrity, why should you be trusted with the eternal treasure of the spiritual world? So meron palang treasure na better than the treasures here on earth. Kasi lahat na nakikita mo ngayon, temporary lang, mawawala eh. Even yung mga corrupt na politicians, corrupt na mga tao, lahat ng naipundar nila dito, walang pakinabang. Ang mapapakinabangan natin, meron tayong integrity sa pag-handle ng ating posisyon at mga resources na pinagkatiwala sa atin. Bahala ang Lord sa promotion. Ang sabi ng Biblia, promotion comes from the Lord. Kahit ngayon, kasi nakikita natin ang success laging nasa pera. That's not true. Kung ikaw naglilingkod na bilang isang matinong pulis, walang sakit yung mga mahal mo sa buhay. Nakapag-aaral yung mga anak mo, nakapagtapos yung mga anak mo dahil sa batinong paninindigan with integrity. Blessing yon. Naglalakad ka, hindi ka na aksidente, malakas ka. Hindi ka na hospital, blessing yon na masigit sa pera. Yes. Kaya kahit anong daming pera ngayon ng may mga korap na tao, it will not help them kasi hindi ka magagamot ng pera. Matangay ang Diyos lang talaga ang pag-asa natin. Yes. Kaya pakisabi sa katabi, ang Diyos lang ang pag-asa natin. Promotion comes from the Lord. Okay ba yun? Yes. Pwede bang matitigan natin yun? Yes. Pataas natin ating kamay. Lahat tayo, Panginoon, ingatan mo po. Ingatan mo po. Ang mga kamay na ito. Na merong integridad. Sa pag-handle. Ng mga resources. Na ipagkakatiwala mo sa akin. Ikaw po. Ang bahala. Na magpo-promote sa akin. Magpapala sa akin. Ilayo mo po ako sa lahat ng tukso. Tulungan po ako sa aking mga kahinaan. In the end, ako ay maglilingkod. Ang magsisilbi sa iyo na may integridad bilang isang pulis. Amen. Amen. Palapakan natin ng Lord. Okay, so saving for the future is biblical. So kailangan mag-iipon tayo. Okay na ba mag-ipon? Yes! Okay, so
Sa aming church, every Sunday, meron kaming tithes and offering. Meron din kaming savings. Kaya pagdating ng December, binabalik namin sa mga member ng church yung savings. Kaya masaya kahit mga bata sa amin. At tinuturo ko yan sa mga simbahan. At lalo na sa inyo, tatanggap kayo ng sweldo ngayon, pero yung sweldo nyo dapat laging naka-automatic na merong savings. At the end of the year, meron kayong na-save at ma-invest nyo sa tamang investment. Payo ko lang, huwag sa networking. Okay ba? Okay. Mag-invest kayo sa baboy, sa kambing, sa lupa, bumili kayo ng lupa, di ba? Galaga kayo ng manok. So, tamang investment na merong pawis, yun ang biblical. Okay, so, not having enough money in the bank is more than a mathematical problem. A lack of saving can also cause significant stress. Giro mo, minsan merong ano, sa church namin, pumasok dun sa namutang, dun sa isang leader namin, at sabi, Kuya Danny, pautangin mo naman ako, kasi manganganak bukas yung asawa ko. Galit na galit si Kuya Danny, sabi niya, pambihira ka, 9 months, na buntis yung asawa mo, tapos hindi ka nag-ipon, manganganak ila bukasan, ipangungutang mo pa. Nakakahiya, di ba? So, pag hindi ka nag-ipon, it will cause a lot of problems. Ano mga problema pag hindi ka nag-iipon? Puro ka gastos. Gina natin. Depression. Biro mo, kumakatok sa bahay mo araw-araw, punis ka pa naman. Kumakatok. Utang nyo, bayaran nyo. Yan. Anxiety. Yan. Nakakapayag pala o nakakataba pagka buong ka sa utang, di ba? Biro mo yung Bombay, papasok sa bahay mo, kakatok. Nasasabihin mo sa anak mo, sabihin mo dun sa Bombay, wala ko. Sabi nung bata, paglabas, sabi ko ng tatay ko, wala po siya. So, naturuan pa po si Sinungaling. Kumakalat, di ba? Ito yung relationship sa asawa. 80% ng pinagkakahiwalayan ng mag-asawa, pera. Insomnia, hindi makatulog. Yan, nagiging sa drug addiction, substance abuse, sakit sa puso. Ulit na naman, yung relationship problem. Next. Sabi sa Biblia, wise people save the nice things they have, fools use up everything as soon as they get it. Ang isang katangian ng isang Kristiyano, marunong mag-ipon. Ang isang katangian ng isang Kristiyano, marunong mag-budget. At mas maganda, kung pag-asawa na kayo, kayong dalawang mag-asawa mag-uusap sa mga gagasusin. At sabi dito, ang tao daw na matalino ay nag-iipon. Yeah. Pakisabi sa katabi, matalino ka. Kaya mag-ipon ka. Pero ang tao mangmang, ginagastos ang lahat. Hello? Ang tao mangmang, pagkasweldo, so gano'n na 29,000, wala nang maiuwi kasi pauna sa utang. Bakit? Mali ang investment. Yung mga investment, magandang cellphone, magandang relo. So, at the end of the year, lahat yun, nawala na ng value, kailangan na naman ng bago. So, tama-tama ang investment. Okay, so, ito yung sa John chapter 6, verse 12. Basahin natin. After, ayaw pala ng Lord na ano, may nasasayang. Kaya nung nagkaroon siya ng himala doon sa 4,000, 5,000 na katao, sabi niya, yung mga sumobra at pakiipon para walang masayang. Next. He gathered up all the food of the 7 years when there was plenty in the land of Egypt and stored up food in the cities. He stored up in every city the food from the fields around it. So Joseph stored up grain in such abundance like the sand of the sea that he stopped measuring it. It was beyond measure. So ang instruction din ng Diyos kay Joseph, mag-ipon ng palay. Kasi merong famine na darating. Hindi natin alam yung famine.
Naalala ko dun sa aming church, pero kaming church saving program, nung dumating yung pandemic, merong konting ipon yung mga tao na ibalik sa kanila kasi nag-ipon. So, ganun din ang instruction ng Panginoon. Ang season kasi, talagang merong time to plant, time to harvest, may time ng famine. Nasa season talaga yan. Expect mo yung season ng life na merong famine. Hello? Kaya pag hindi ka nag-save doon sa season na yon, may hirapan ka. Lalo ngayon, yung mga Kristiyano, noong nakaraan, walang ipon, walang mga church services, so umaasa sa ayuda. Kaya tayo ngayon ay umiikot ng bansa, nagtuturo sa mga churches, mag-ipon kayo. Mag-invest kayo ng tama, magsama-sama tayo. Kaya nagtatayo ako ngayon ng different cooperatives nationwide. So, meron na akong panglimang pinuturuan. Punta ako ng Ormoc, punta kami ng Ormoc, and then punta kami ng Sorsogon, and then, I think kapag yun is sir, pastor, no? May turo din doon, so ikutin namin ang buong bansa para turuan ang mga Kristiyano na mag-start ng kooperatiba, mag-ipon, at magsama-sama para matulungan ang bawat isa. Okay, next. Pansin niyo yung langgam. Walang pastor yan. May pastor ba yung mga langgam? May nagtuturo sa kanila. Sabi dyan, basahin natin. 1, 2, 3. O land, you shall be stay and you ask, it has no wonder, no mercy or word. Yet his source is so nag-iipon din sila, nagsisave sila. Even ang nature, pinakikita sa atin na maging ready in season or out of season. Next. What does it mean to save? Anong ibig sabihin ng pag-iipon? Saving includes reducing expenses. Makisabi sa katabi mo, bawas gastos. Bawas gastos. And setting aside money, mag-ipon. For future expenses. Kaya kung ito ang income mo, hello, sumisyado ka, 29,000. Tapos, ang gastos mo, 35,000. Ano mangyayari sa'yo? Baon sa utang. Sigurado yan. Maghihirap ka. Yes. Dati, ordinary sales worker ako, ganyan ang sweldo ko. Sabi ko, nangarap ako, sana lumaki. Yung aking sweldo nung lumaki, pero yung aking expenses, mas malaki sa sweldo ko, hirap pa rin. Kaya, for your household budget, you can save money by reducing your expenses. Ay, isa siya ba? Okay lang, tuloy lang ako. So, saving honors God and serves others. Proverbs 19:17, pakibasa. Yan, imbis na gastos ka ng gastos sa bisyo, igastos mo sa pagtulong sa kapwa, i-honor ng heaven, at yung heaven ang bahala magpala sa'yo. We tried that several times, sabi mga pastor. Lagi namin ginagawa yung pagtulong sa mahihirap, pero ang Lord ang nagsusustain sa amin sa aming mga kailangan. Next. Procrastination is a mistake. Ano ba yung procrastination? Yung magpapaliban. Ayan. So, ay saka na lang, may sweldo naman next month eh. Kaya hindi mo na ako magsisave mo yun. Ubusin ko muna sa barkada ko. Kasi, first sweldo to, dapat magsaya tayo. Ubusin natin to sa lahat ng mall, punta tayo. So, good steward pa yun? No. No. The plans of the diligent lead surely to abundance, but everyone who is hasty comes only to poverty. Kaya yung tunay na Kristiyano, ito ang income, 29,000, pero ang gastos niya, 25,000 na. Okay lang ba yun? Yes. 29,000, tapos ang gastos niya, 25,000, meron siyang 4,000 na nagsisave buwan-buwan. So yung 4,000 times 1 year, that's 48,000 a year. Eh kung 1 year pa lang yun, eh kung umabot ng 10 years, meron kang kalahating milyon. Okay ba yun? May kalahating milyon ka within 10 years na inipon mo. So pag nag-asawa ka,
meron ka ng pambili ng lupa kung sa probinsya, kalahating milyon, ilang hektarya na yon. Bili ka ng dalawang baboy, dalawang manok, magtanim, and then milyonaryo ka. Lalo na kung tuloy-tuloy yung savings mo, kahit may investment ka na doon sa kalahating milyon. Is that okay? Yes. So, para pag nag-retire ka, police, ipahinga ka talaga. Alagaan mo na lang yung asyenda mo. Kasi mura sa probinsya ang lupa. Yung aking member na taga-Kabanatuan, si Brother Robert, binigyan siya, kasi nagtatanim siya doon, binigyan pa siya ng gobyerno ng 9 na hektarya para taniman. Diba? So mag-invest tayo ng tamang investment. Okay, next. Pakibalik na lang yun. Pati na, pati-putik eh, nag-invest eh. Ang dami na nag-ipon, ano? Okay, sige, next. Ayan, okay. So yung income nyo, it can be lost. Bawa, ito ang income mo. Anong edad mo ngayon? 21, 25. So ito ang income mo, mataas, di ba? Pero ang income mo, may limitation yung kinatanggap mong income. Kaya pag hindi ka nag-prepare para sa pangangailangan mo hanggang pag-edad mo ng 85, kasi tandaan natin, yung income temporary. Hello? Pero yung expenses, yung kulay green, hanggang pag-edad mo ng 85, pataas ng pataas yan. Is that right? Yes. Pataas ng pataas yan, pero ang income mo pwedeng mawala. Paano? Nawala ka sa serbisyo. Nawala ka ng trabaho. Bumagsak yung negosyo mo. Namatayan. Nagkasakit. Naaksidente. Nawala yung income. O nag-retire. Wala na yung income mo. Okay ba? So you need to think on how to increase your income para madaig mo yung expenses mo. Kaya ngayon pa lang, kung ito income mo, dapat yung expenses mo mas mababa. Yung gap niyan, yan yung savings mo. Kaya kung makatipid ka ng 4,000, meron ka kalahating million within 10 years. Pag nailagay sa tamang investment, sa lupa, nag-grow pa yan. Magsilaw, wala ka muna, mga isang hektarya. Diba? So merong murang hektarya sa probinsya, magtanim lang muna ng mga puno. Pagka later on, may puno na 5 years, putulin na at ibenta sa mga hardwares, etc. So it will be a huge income for all of you. Kaya ang gastos patuloy, ang income pwedeng mawala. Kaya ang tanong, paano ka naghahanda na sa edad mo ng 85 years old, palaki ng palaki yung expenses, pero yung income pwedeng mawala. At maganda rin, kapag nagsisave kayo, mag-usap kayo mag-asawa na meron kayong target na iipunin. Okay lang ba yun? Yes. Mag-usap yung mag-asawa, kung nagkaanak kayo, mag-usap din para meron kayong isang desisyon patungkol sa pag-iipon sa pera. Kaya paglalabas, kasama yung mga anak, planuhin kung mag-jajality o magpamakdo. At pag mag-grocery, dapat may listahan kasi kung wala kang listahan, yung anak mo, pabili ng pabili yan. Pag hindi mo binigay, iiyak yan, mapipilitan ka, kasi napapahiya ka. Pero kung may plano, mas nakakatipid. Okay lang ba yun sa mga mag-aasawa later on? Okay, so malinaw. Kung ito ang income mo, dapat mas mababa yung expenses mo. Okay. Budgeting, ayan. May monthly income ka kung 29,000 ang sweldo mo. May tax yan, correct? May mga expenses ka monthly. Meron kang babayaran na utang. Pero dapat meron kang sinisave. Okay ba yun? Part ng kakaltasin mo sa sweldo mo, yung savings mo, automatic. And then, ito problema. Uy, pulis na si ano, malaki sweldo ng pulis ngayon. May mga kamag-anak kayo na pupunta sa'yo. Nasasabihin mo, ano,
Eh kung may asawa ka na, huwag mong sasabihin kay ano, kay ate mo, ha? Huwag mong sasabihin kay kuya. Taguan. Eh pag nalaman ng asawa, mag-aaway, di ba? Pag-aawayan yung pagbibigay ng pera sa kamag-anak. Mas maganda, kayong mag-asawa mag-usap na kada sweldo, maglagay tayo ng 50 pesos o 100 pesos na savings. Pag may pumuntang kamag-anak, ito lang ang pambigay natin ng tulong. Okay ba yun? Nag-usap kayong mag-asawa eh. Pag napumilit, kuya, kailangan ako ng 10,000. Eh, pero ito, meron akong 2,000 na naipon. Huwag mo nang utangin, kasi alam ko namang hindi ka magbabayad. Diba? So sa'yo na to, 2,000. Hindi nasira yung relationship. Correct? Yes. Kaya part ng saving program mo, mag-ipon ka rin para sa kamag-anak, para sa nanay, at para sa tatay. Di ba? Okay lang ba yun? Kasi yun ang reality sa Pinoy. Tutulong pa rin tayo sa ating mga kamag-anak. Kaya bukod sa savings, sa emergency, pag-aaral ng mga bata, o sa inyong negosyo, yung mga kamag-anak mag-iipon pa rin. So, kung ikaw ay Kristiyano, meron ka rin tithes and offering. Ito, isang sekreto para mag-overflow yung pera sa ating pamilya. Yung pagbibigay ng kaloob para sa Panginoon. Magugulat ka. Sa mga taong nagbibigay sa gawain ng Panginoon, iba ang blessing na naranasan nila. Subukan na yan matagal ng panahon ang pagkakaloob na ikaw po. Parang, Pastor, parang mabigat yun. Alam niyo po, pag tinry nyo at sinubukan nyo, mag-overflow yung blessing sa iyo. Isang sikreto yan sa overflowing cash flow sa ating pamilya. Yung pagkakaloob sa gawain ng Panginoon. So, yung monthly income, ay balik tayo lang. Yung monthly income, i-ready mo na yan. Pag sa opisina, kantas na yung tax, pero sa expenses, ako nung nagtatrabaho ako sa Makati, meron ako mga sobre. At dun sa mga sobre nakalagay na insurance, yung tuition fee ng mga bata, yung bayad sa apartment, nakalista na lahat yon, kantas na. Kaya pagbigay ko kay Mrs., separated na lahat yon, ito na. So, kasi naka-indicate na yung gastos. Pwedeng gawin niyo yun. Para hindi kayo maharap ng barkada, lalo na kung nasa naka-assign kayo sa probinsya, di ba? So, hindi ko alam pa paano pagsweldo kung si business ang pupuha o ang inyong o kayo mismo magbibigay. Pero mas maganda, mag-usap kayo ni Mrs., meron kayong saving program at meron kayong target na investment. Ang payo ko, huwag sa networking kung hindi sa right investment. Sorry sa mga nasa networking dito, ha. Patawarin niyo ako. Okay, next. Bakit ko sinasabi? Kasi ako po ay naging vice president ng networking company. Kaya alam ko yung tendency. Anyway, so Matthew 25 verse 27. Well then, you should have put my money on deposit with the bankers so that when I return, I would have received it back with interest. So the Lord is expecting us na mga pinagkatiwala sa atin, lalago. Okay ba yan? Yung mga pinagkatiwala sa iyo, hindi mauubos kung hindi lalago. Paano lalago? Habang nagsisave, merong tamang investment, lalo na ang investment sa kingdom ng Panginoon, at later on makikita natin na lalago yung pinagkatiwala sa atin. Kasi dito sa Matthew 25, di ba merong pinagkatiwalaan? Merong binigyan ng 5, 2, tsaka 1. Pero yung 5, nagdoble, in-invest niya, ginamit niya yung investment, yung 2, ganun din, yung 1, natakot siya, tinago na lang niya, nagalit ang Panginoon. Sana nilagay mo na lang sa bangko para nagkaroon ng interest. So the Lord is looking for growth sa mga in-invest sa ating buhay. Hello? Yung mga pinagkatiwala sa iyo gusto ng Panginoon na lumago yan. Kaya gamitin mo, maging good steward ka ng pinagkatiwala sa iyo ng Panginoon. Pakisabi sa katabi, magiging good steward ako. Next. Okay, so alam ko pag-uwi nyo, maraming may mga utang. Kasi nga, meron tayong culture ng debt living. Pero pwedeng mamuhay tayo na walang utang. Okay ba yun? Yes. Pag naging good steward tayo, kung may utang kayo, pag-uwi nyo sa probinsya, yung pamilya nyo, bayaran nyo. Okay ba yun?
Kahit paunti-unti, bayarin yung pagkakautang. Kasi pagka marami kayong utang, lumiliit din ang teritoryo nyo. Lumiliit din ang integrity natin. Hello? Okay, next. Pagbawon ka rin sa utang, ito problema. Sabi ng Bible, just as the rich rule the poor, so the borrower is servant to the lender. Pag marami kang utang, kahit na pulis ka, servant ka pa rin ng pinagkakautangan mo. Parang lumalabas, mas mataas yung rango niya sa'yo. Diba? Kasi hindi ka makatingin eh. Pinagkakautangan mo si Aling Inday. Bayaran, hindi ka pa nagbabayad. Eh, pulis ka tapos iwas muna kay Aling Inday. Parang ano, diba? Nakakababa ng moral, diba? Dahil sa utang. So, we need to pay our debts. Yan. Mabigat, ano? Okay. So, eto. Basahin natin. Needs. Needs. Wants. Desires. Yan. Isang way para i-manage yung ating resources. Damit. May marami kang utang. Naghihirap ka pa ngayon. So, ang gagawin mo ay may damit. Ay, di ba sa'yo, polo? Nagsimula ka ka-desire. Desire mo, polo, Levi's, Nike na mamahalin. Eh, bawang ka sa utang nga eh. Wala kang pera eh. Doon ang gagawin mo? Punta ka muna sa palengke. O kaya ukay-ukay muna. Diba? Hanggang mabayaran mo yung utang mo. O kung sweswerto ka na, paminsan-minsan, o SM Hall tayo, o Robinson. Huwag po nang mag-Levi's o follow dun sa desire. Hello? Pagkain. Maliit pa yung sweldo, bawon sa utang. Needs. Huwag muna sa needs. Lutong bahay muna. O sa garo muna yung luto ni Mrs. O magluto ka muna, di ba? Pero kung may kayang-kaya na, nabayaran na yung utang, pwede yung Jollibee o McDonald's, di ba? Pero bawon pa na nga sa utang, tapos pura luxurious pa yung pinakainin nyo. Mas mataas yung expenses mo kaysa sa income of 29,000. Maghihirap ka talaga. Pero pati-isa mo muna yung paghihirap ngayon. Mag-ipon ka muna. At bago ka mag-decide. Ano yung decide? Uy, kain tayo, Jollibee, pero Hong Kong. Kain tayo ng McDonald's, pero London. Eh kasi meron ka ng capacity. Pero kung wala kang pag-capacity, bawon ka ng utang, needs ka muna. Okay, pakiulit. Needs? Needs. Wants? NWD. Pagpupunta ka ng mall ngayon, bagong sweldo, NWD. Needs ba yan? Wants ba yan? O desire? Okay. Transport. Pwede ka naman maglakad. 3 kilometers si Brother Noah. Hanggang mag-college. Okay, a jeep. And then wants o i-grab o taxi. Pero kung desire, wow, limousine. O si brother, oh, kagagraduate pa lang ng ano, NCRT, si police na. Nakalimusin na. So, siga. So, remember this. Para maging good steward tayo, ano ba yan? Kung didecide ka, sabihin sa spouse, asawa, needs ba yan? Wants ba yan? O desire ba yan? Okay. Pero kung milyonaryo ka na, marami ng pera, okay lang yung, ano, yung desire. Okay, balik. Saan tayo? Okay lang ba yun? Yes. Natututo ba tayo? Yes. Okay, so, gagawin ba natin? Yes. Okay, so, may witness ako yung nanabutike ah. Okay, so sa Bible, ang taong bawon sa utang is considered slavery. At also, sa Deuteronomy 28:1-12, it's considered as a curse. Curse. Sumpa. Ayan. Also, debt presumes about tomorrow. So, nagpe-presume tayo. Oh, may pera naman eh. Diba? Utang na tayo ngayon. May sesweldohin naman ako. Kaya mahirap pag walang financial plan ang family. Mas maganda kayong mag-asawa, ay nagpaplano patungkol sa gagastusin, sa bibilhin. Naalala ko minsan, nag-uusap kami mag-asawa, pero yung mga anak ko, mga high school na sila, nag-decide kami mag-asawa na bumili ng property sa Cavite. Nakabili na kami, nagmamantin na kami.
sa Cavite. Tapos sabi ko sa mga anak ko, mga anak, tatlo yung anak ko eh. Lilipot na tayo from Taguig, pupunta na tayo ng Cavite, may bahay na tayo doon. Sabi ng tatlong anak ko, ayaw namin! Wala kami mga friends doon sa Cavite. So, nagkamali ako ng desisyon. Kami dalawa lang mag-asawa ng usap. Eh, dapat pala kasama na yung mga bata kasi malalaki na sila. So, binitawan namin yung property sa Cavite. So, stay pa rin kami dito sa Taguig. Dito na kami nakakuha ng property. So, importante rin sa pag-handle ng resources, merong ownership. Pakiulit. Ownership. Sa asawa mo at sa mga anak mo. Sa aming family, lalo na ng maliliit yung mga bata, lagi kami merong communion time. Nag-communion kami yung elements sa Lord's Supper. Pero bago namin ipartake yun, nag-uusap kami ng mga anak.